Magandang araw mga boss. May usin tayo mga boss, isang mga boss. Omni mga boss. So, ito mga boss, kung na-buy out yung bull tayo mga boss. So wala mga boss, wala si out. So padung siya diri ang nisa negative siya mga boss. Ito padung diri sa kuan mga boss, yung IC mga boss. Check na sa Picas IC mga boss. So diri sa Picas boss, mga boss na siya ikuan. Na siya bull tayo mga boss. May 5 volts. So pagtabok rin sa IC mga boss, wala mga boss. So posible mga boss kining IC niya mga boss na problema mga boss. Saran niya mga boss parang sa iyang negative mga boss. Kining IC mga boss So kining IC mga boss. IC padung sa iyang lead mga boss. Mong di kasiga mga boss bisag nakaon siya. So bisag mapasiga lang taning lead light mga boss. Atong pangitag pumagi mga boss. Ito yung subukan natin bang palit IC. Good. Okay mga boss. Muling dapat mga boss So wala na mga boss. Open na mga boss. Open. Muling open mga boss. Yung IC gamay kayo mga boss. Muling okay. Open. Muling itong open. So itaon to na mga boss. Thank you, Marvin. Sa panahon ngayon, hamak na mas malawak na ang ating pagtanggap sa sari-saring gender identities ng ating mga kapwa. Kung noon, girl, boy, black and boy lang daw ang mga kasarian. Ngayon, queer, sexual plus na rin. Nagugulat ka, sila rin ang mga anak-anak ng tahanan at maayos nilang napapalaki ang kanilang mga anak. Nangangahulugan lamang na ang pagiging isang mabuting asawa at magulang ay walang kinalaman sa sex and gender. Ang totoong sukatan ay ang ating kapasidad na magmahal at mag-alaga para mabigyan ng magandang buhay ang ating pamilya. Ngayon, bukas at magpakailanman.
at libre at kapal ng magulang ay kailangan sa mga batang maroon. Check na ito mga boss. Sige na ba? Okay. Sige na mga boss. Ito na mga boss. Umilaw na siya mga boss. Ganyan mga boss. Huwag siga mga boss. Bisa nakasaksak siya mga boss, no? Karon, andar na siya mga boss. So, salamat sa pagtanaw mga boss. Huwag kayo kalimot og subscribe sa akong YouTube channel mga boss.